Isang mapagpalang hapon sa mga online viewers ng ATI Bicol #Sarabay Channel. Welcome po sa ating online seminar on Bamboo, the Green Gold. To formally start our activity, sabay-sabay po tayong yumuko at damhin ang presensya ng Panginoon. Dear Lord, we praise and worship you today. You are exalted in our midst. We ask for forgiveness for every sin we have done. Have mercy on us, our Father. As we start our program today, let your guidance and protection be upon us. Send your Spirit to us and give us wisdom. We thank you for all the blessings we have received. We also thank you for the lives of the people in this place. Be glorified in everything we do. In your name we pray. Amen.
magmumula at patnubay ng dakila malilimhan. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito kami ay tapat na maglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa panguna ng bansa. Ulan na kabuhayan sa kanayunan, sagalang ani sa ngayon hanggang kinabukasan. Patay na pakinabang sa kalakalan, sapat na pagkain sa hapag ng bayan. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito magmumula ang tunay na paglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa panguna ng bansa. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito kami ay tapat na maglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa panguna ng bansa. Kasama tungo sa panguna ng bansa, ng bansa, ng bansa. Magandang hapon po ulit sa ating lahat. Narito kaming muli para sa isa na namang mahalaga at kapaki-pakinabang na talakayan patungkol sa agrikultura. Handog sa inyo ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5 Bicol, ang primary extension and training arm ng Department of Agriculture. Bagamat tayo ay may kinakaharap na sitwasyon, patuloy ang ATI Bicol sa pagbibigay ng serbisyo sa pamamagitan ng online distance learning gamit ang makabagong teknolohiya. Ngayon po, tayo po ay muling sumubaybay sa isang makabuluhang talakayan patungkol sa bamboo production technology. Sa lahat ng viewers natin na sumusubaybay, inaanyayahan po namin na i-share niyo po ang aming programa para #SarabayKitagaBoss makanood. Para naman sa ating interested online viewers na nais maging official participant ng seminar na ito, ay i-click nyo lamang po ang Google link na naka-indicate sa infographics ng seminar na ito sa aming ATI FB page to register. Sa mga online attendees na nakapag-register na, ay kailangan nyo pong i-type ang inyong complete name at address sa ating comment section para ma-monitor namin na nakapag-attend kayo sa aming seminar. Isa po itong sa magiging basihan namin sa pag-issue ng certificates. Kung may mga questions po kayo sa ating resource speaker, please feel free to type your concerns sa ating comment section at babasahin ko ito para masagot ng ating resource speaker. So at this point, bago po tayo magsimula sa ating pagsasanay, pakinggan muna natin ang mensahe ng aming Training Center Superintendent 1, Ma'am Vivienne V. Carable. Hello po, magandang hapon sa lahat. Sa pangalan po ng Agricultural Training Institute na pinapangunahan po ng aming Center Director, si Ma'am Elsa Parot, at syempre po ang Training Management Group na kasama po ang ating Project Officer, si Ma'am Melba Bonafe, Doc Frank, Froy, Joyka, and all other staff behind this training. Again, magandang hapon po and welcome to this training on bamboo production, Bamboo, the Green Gold. And of course, our resource person, magandang hapon po, Sir Jose Romero ng Daraga Albay. Ano po, so we have the best speaker possible. Kaya po sa ating mga online viewers from ATI Bicol FB page, ATI Bicol Sarabay Channel, YouTube account, tayo po ay sabay-sabay mag-aral ng pagtatanim at pag-aalaga ng kawayan. Ang ating pong industriya ng kawayan, bamboo industry ay very promising.
maganda ang potensyal sa kawayan. Sabi nga natin, pwedeng dagdag na kita, pwedeng maraming pakinabang. Siyempre, halimbawa, yung mabawasan ang soil erosion dahil, di ba, pinapatatag nito ang tabing ilog, kasama din yung mga environmental benefits na idudulot po ng ating kawayan. Hindi ko nababanggitin yung mga building materials bilang pagkain, food source at iba pa. Kaya nga po ang kawayan ay tinuturing na high value crop. Ano po, kaya ito ang programa po nito ay nasa ilalim ng high value crop development program. Kung kaya nga po ang ATI ay sumusuporta sa pagpo-promote po ng teknolohiya, yung tamang teknolohiya sa pag-aalaga po ng kawayan. At ito ay upang maisulong ang industriya ng kawayan, ng pagkakawayan po. Sana po sa hapong ito ay hindi lang ito simula, kundi mas marami pa ang magtanim ng kawayan, mas marami pa po ang magkaroon ng interest, na papag-ibayuhin ang kanilang bamboo plantation o intensify ang kanilang bamboo farm. At nawa ay mas marami pa talaga ang mag-propagate ng kawayan. By the way po, binabati ko yung ating mga nakikinig, nanonood po from Manila, nakita ko kanina, Ilocos Region at iba pa po. Magandang hapon po sa inyo. So, meron lang po tayong 4 na oras. So, kaya po, muli, sa pangalan mo ng ATI, kami po ay nagpapasalamat sa pagbibigay po nyo ng oras. Sana po ay mas we maximize the learnings we get from this afternoon. So, muli po, in behalf of ATI, good afternoon and God bless us all. Keep safe po. Salamat. Maraming salamat po, Ma'am Vian, for nourishing us a wonderful message. At this juncture, to give us the course overview of this online seminar, i-share ko lang po ang screen sa Project Officer and Training Specialist 2, Ma'am Melba S.M. Bonafe. Ayan. Okay na ako. Sorry po, nagkaroon na ng konting technical problem. So sa muli po, magandang hapon sa ating lahat. Marami pong nanonood sa amin. Nakikita ko po ang aming screen. Merong taga Antique, merong taga Ilocos Sur. So sila, parang natatandaan po namin na sila rin ang nanonood sa amin. Salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa aming mga programa. So, bago po natin umpisahan ang ating lecture proper, kunin po na muna natin ang konting background kung bakit po tayo nagkaroon ng ganitong seminar. Ano po ang seminar? So, ang title po ng ating seminar, Bamboo, the Green Gold. So, tingnan po natin kung bakit naging green gold ang ating bamboo. Bakit tinawag na green gold? Ano po?
Ayun po. So, konting history po noong February 20 po, the Agriculture Secretary William Gar, nag-ano po siya ng policy, pronouncement, declaring bamboo as a high-value crop under the High-Value Crops Development Program. So, yan po, ginawa na po siyang under ng HBCDP, ang ating bamboo as high-value crop. And then, yung ating pong World Bamboo Day, founded 2009 by Mr. Kamis Salam, also the founder of and executive director of South Asia Bamboo Foundation. So, ang kanya pong layunin dito ay to increase the awareness of bamboo globally. So, bakit po natin pala tinawag na ang bamboo na the green gold? So, sabi ko, ang bamboo po ay increasingly more valuable in the global economy, specifically po in Southeast Asia. So, dahil po, with variety of uses ang ating bamboo, ginagawang building materials, as a food source, o kung alam niyo po yung labong, lambo, yung po ating ginugulay, and a versatile raw product. So, siguro po nakakakita kayo ng mga bambong upuan, bambong mga pots. So, marami pa pong iba, mga jewelry po, accessories, galing po sa bamboo, mga bags, Ayan. And it is renewable, sustainable, and easy to grow. Mag-cut man tayo ng bamboo, merong tutubo agad. Because bamboo is one of the fastest growing and versatile up-and-coming renewable resources. So, syempre po, sabi nga po ni Ma'am Bien, a potential source of income for agroforestry farmers. Ating po mga farmers, Kasi nga po, madali siyang sumubo. So, madali din po ang kita, And has ecological benefits. Sabi nga po ni Ma'am Bien, minimizes soil erosion and stabilizes river banks. So, yung ating mga tabing ilog po, hindi siya madaling mag-erode, And syempre po, dahil nga po demand is steadily increasing, pero po sa ngayon, hindi natin ma-met ang mga demand. So, isa po ito sa dahilan kaya po kami nag-conduct ng online seminar na ito. So, ang ating pong objective, syempre po, at the end of the activity, inaasahan po namin na ang ating mga participants, kayo po, ay to be equipped with knowledge and skills on bamboo production technology and be aware of its potential as livelihood. So, specifically, the participants shall be able to discuss bamboo production technology and syempre, identify the potentials in the production of bamboo. So, ang ating pong mga participants, kayo po yun, and then open po ito sa lahat ng ating online learners, sa mga interesado, walang limit. Kahit po kayo nasaan, inaanyayahan po namin kayong mag-attend ng training na ito. So, ito pong ating magiging schedule of activities, 1:30 to 2 p.m. So, nagkakaroon na po tayo ngayong ating opening. So, nasa overview na po tayo and ang aming pong Assistant Center Director, siya po ang nabigyan ng ating opening message. So, by 2 p.m. po to 5, lecture discussion on status of bamboo production, industry and Bicol region, introduction to bamboo, bamboo species, propagation of bamboo, care and maintenance. And by 5 po, magkakaroon po tayo ng evaluation. Yan po aming pinadala na link sa inyo. So, i-submit na lang po nyo. And then, para po tayo makakuha ng ating certificate of attendance. And then, by 5:30, closing program po tayo. Short closing program po. So, yan po ang ating pong resource person. Mamaya po, andyan na rin na sa screen, mamaya po, formally introduce po siya ng ating host, Ms. Joyka.
Ayan, yung ating training management staff, overall supervision, yung Ma'am Elsa Iparot, ang aming center director, technical supervision ng aming assistant center director, Ms. Vivian Picarable, and ang aming chief sa aming section, Dr. Franklin Bell P. Isip, and Diyos Luli po, ang project officer, ang aking pong team, TMT, kasama ko po si Ms. Joy Calabios and Roy Brania. So, ayan po. Sana po mag-antabay tayo hanggang matapos ang online seminar namin. So, thank you po for attending the seminar. And, meron pong reminder lang. Yun pong aming kanina, yung ating info sheet, i-submit na po, i-fill out na po, and then i-submit. Siguro po kanina, meron na nakasubmit kay Ms. Joyka. Siyempre po, kailangan din namin yung aming resource person evaluation sheet and feedback. Ano po, kasabay nyo na po i-submit, ano po. And then, siyempre po, yung ating pong certificate of attendance, yun po ang aming requirement, yung ating info sheet, yung resource person evaluation, and feedback. Ano po. Yung ating pong certificate of attendance may be picked up from Monday, Thursday, 9 to 12, sa aming pong tanggapan dito po sa ATI Bicol, sa Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur. And ang ating pong online attendees who cannot claim personally on those outside Bicol region may receive their certificate of attendance or participation through email and may be authenticated upon visit to ATI Bicol Admin Office. And syempre po, kung kayo po ay mag-decide na ipadala namin, syempre po, ang cost of delivery, sa inyo po yun, charge. Ano po? So, yun lamang po. Maraming salamat. And sa muli, magandang hapon. Maraming salamat po, Ma'am Melz, for sharing the course overview of this seminar. At this juncture, to give us, alam ko po na excited na po kayo na makilala ang ating resource speaker for this afternoon. Makakasama natin ang ating resource person via StreamYard, and nasa Albay po siya. Ipapakilala ko lang po ang kanyang information. Siya ay isang member ng Phi Sigma Fraternity, Permaculture Philippines, at ang kanyang field of specialization ay bamboo structure building for 7 years, permaculture for 7 years, community-based disaster risk reduction for 10 years. Siya ay naging community mobilizer for 2 years at DILG Regional Office 5, project manager for 3 years at Kabyokid Foundation, program development officer for 2 years at AIECD. He took up his bachelor's degree at AU Legazpi with a degree of BS in Industrial Engineering. At present, he is the Disaster Risk Reduction Officer for Bicol Region under the Office of the Vice President. So without further ado, please all welcome Mr. Jose B. Romero. Sige. Thank you. Thank you very much, Joy, sa ATI. So, amaray na hapon sa Sir, good Indogabos. afternoon po. Yes. Narinig niyo ako? Yes po. Okay. Clear ba? Clear ba? Sige. Sige, Clear po. Okay. Magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat, Joy, at saka sa ATI family. Maraming salamat din sa mga participant na nagbigay din ng panahon para mapakinggan natin at makita kung gaano kaimportansya ang bamboo sa mula ngayon hanggang sa mga susunod na mga taon. Ano po? Siguro, ang ano ko lang dito is ang tatalakayin ko ngayon ay patungkol lang doon sa parang Bamboo 101. Ano? So parang makita natin yung situation, ano ba ang kalagayan ng industriya ng bamboo sa buong mundo, sa Pilipinas at saka sa mga locals, ano, particular sa Bicol, ano. So ngayon, so marami po siyang mga
i-discuss natin yung benefits, yung challenges, ano. So yan yung parang pang half day na talakayan natin. Pero nagkakandak din po kami ng 10 days na ano, kasama na po yung bamboo carpentry and designing ng mga building o structure. At the same time, nag-ano din ng para sa mga handicraft. Ano po? Sige, Joy. Next slide. Next slide po, Joy. Sige. So ito, makikita natin sa screen kung nasaan ba yung producing bamboo sa buong mundo. Ano po? So China yung pinakaano, India, Brazil, Ethiopia, Vietnam, bamboo, kumaga ito yung mga various ecosystem nila na kung saan makikita natin nandito yung napakaraming bamboo na iba-ibang variety. Ano? So tingnan natin sa raw material trading naman, kumaga ang nangunguna dito ay ang Asia, no? So ibig sabihin kasama na yung Philippines, yung Vietnam, ano. So sa trading nakita natin dito napakalaki ng potential ng bamboo sa raw materials pa lang 'yan. Pero sa industrial bamboo product trading, halimbawa sa industrial bamboo, yung mga bamboo engineered na ginagawa ng mga parang mga panel board, mga yung mga ano natin ng mga furniture na no na kumbaga engineered bamboo. So napakalaki din ng potential niya na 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 hindi kayang tugunan o punuan ngayon ng based doon sa capacity no na pinoproduce ng bamboo particular na dito sa Philippines. Sige, next slide po. Next slide. Sige. So ito yung ano, facts about balik. Back screen. Ayan. So ito po about ng bamboo dito sa Pilipinas, ano. So nakikita natin sa drawing na to. So parang ito yung meet natin na pinagmulan ng mga Pilipino, yung ang tawag nila sa dalawa yan, si Maganda at saka si Malakas. So parang siya ang nagre-represent ng bamboo, no. So ngayon, ang may nakapagtala po tayo na nasa 62 species po ng bamboo dito sa Pilipinas. Pero 21 nito ay endemic dito sa Pilipinas. Makikita natin ang bamboo, so napakabilis niyang lumaki, no? Na kaya niya po ng 1 foot to 3 feet a day ang ang pag-grow, no? So ang bamboo species na meron tayo dito, dalawang klase 'yan. Yung clamping at saka yung runner. No, so mamaya ipapakita ko kung anong clamping at saka runner, no. Tapos kung titingnan natin, yung compression strength niya, 2 times siya doon sa concrete. Kumbaga sinasabi na nga natin, roughly the same strength and weight ratio ng mga mild steel, no. So kumbaga halos maghalintulad ang bakal at saka ang bamboo, no. So yung hollow tube niya, siya ang nagbibigay ng lakas na sinasabi nga natin 1.9 times more than siya sa equivalent na solid wood. Kumaga mas maano pa siya sa kahoy, ano. Ngayon, kung titingnan din natin yung bamboo for structural purposes, yung mga pole niya kailangan daw ay nasa 3.5 inches diameter o 3/4 ang kapal niya para siya maggamit doon sa mga kung tatayo tayo ng mga structural building. So pwede siya from hanggang 2-story pwede tayo gumawa ng bamboo made na ano. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga nagawa namin particular dito sa Bicol. Ano, next slide po. Joy. Next slide. Okay. So ito yung mga beneficial na gamit ng mga kawayan, ano. So sinasabi nga natin ay ang gamit ng bamboo ay nagugrupo natin sila sa tatlong kategorya. Una, sinasabi na in natural form. Pangalawa, yung mga harvested form. At saka yung pangatlo, yung mga processed na forma. No? Dibawa, sa natural form, so
ang natural form ni uses ng ng bamboo one is nagiging siyang air temperature cooling. So pangalawa, nagiging air quality enhancement din siya. Pang-alis ng ng baho, ng sound pollution control. Ginagamit din 'yan sa mga lalo na sa ibang mga highly industrialized na area para mawala yung mga sound air pollution niya, tinatanim to sa mga gilid ng kalsada, no. So sa sewerage treatment naman, makikita mo kung madumi ang tubig. Halimbawa kasi to kung sa DNR, mas maganda to na itanim doon sa mga halimbawa may mga sinasabi tayong ngayon yung mga sanitary landfill. So may mga waste na siya na latak ng basura na pwede siya itanim doon sa gilid para ma-treat niya yung mga latak ng basura. So 'di ba may mga leaching plant sila, tapos yung last nila tinatapon nila na pwede nila lagyan daw ng isang parang lagoon na napapaikutan ng mga bamboo to treat para ma-treat niya yung mga dumi so lalabas siya parang na purify niya ang mga maduduming tubig, Sige. Sa panglima, yung nagiging din siyang soil erosion, So parang ginagamit siya na parang flood control na na material para hindi magkaroon ng soil erosion, po. So yan. So sa harvested form naman po, una yung ginagamit pa siya sa construction or housing building material. Minsan dati, 'di ba, ginagawa siya mga tulay, bangka o mga scaffolding pag nagtatayo ng building. Pangalawa, sa crafts, sa household fixture, yung mga basket, yung mga musical instrument. So yun yung mga pakinabang ng bamboo. Pangatlo, yung pagkain, sabi nga ni Ma'am kanina, yung bamboo shoots na ginugulay natin, So pwede siya maging food wrapping or maging barbecue stick, yung mga kawayan. Tapos, pwede din siya i-ferment, maging beer or a wine ang bamboo, niya. So, mayroon nga dito, sabi tayo yung drinks niya, yung bambosa, na may lumalabas na nag-ferment na ng bamboo, So, panglima, so pwede siya din na paging carving sa arts, pwede siya magamit for carving and sculpture, Yung mga bamboo roots arts niya, so marami siyang pwedeng gawin. Sa mga play instruments, so yung bow and arrow, yung skateboard, yung surfboard. So ngayon ginagamit na din to yung mga ng mga bamboo. Lalo-lalo na gumagawa na ngayon ng bamboo fiber na ginagamit siya na pwede na siyang maging textile, At meron na din ata na isang car company na ang pinambabalot niya na sa mga car seat car cover ay bamboo, made of bamboo fiber na, So in a process form naman, so yung powder at saka yung fiber niya. So ito na nga, fiber, clothing, towels, bed sheets, and ginagamit din siya sa paggawa ng pera aside nung abaka. Sa wood product niya, ito yung mga binet, yung planks, di ba? Yung powder, so yung intense, yung platters, yung cup, yung tea. So may bamboo tea na rin. Sige po. So next slide po. So ito yung bamboo statistics ng Pilipinas, So meron tayong 62 native and introduced species. 11 nito ay may high economic value. Po. So mamaya makikita natin to alin tong 11 species na to. So may 52,000 hectares na bamboo plantation nationwide. So yan pa lang ang inaabot natin. Pero hindi pa dito kasama yung initiative ng Mindanao na 1,000 hectares na gusto nilang taniman ng mga bamboo, lalo na yung giant bamboo. So ngayon, may 40 million poles ang supply pero may 60 million poles na demands. Ibig sabihin, may 20 million na poste na may supply deficit tayo annually. So, kung titingnan na agad natin, based sa demand and supply, so napakalaki ng kulang ng supply natin versus sa demand. So, ibig sabihin,
napaka-potential ng industriya ng bamboo sa darating na mga susunod na mga taon. Ano? So, ibig sabihin, 40% ng bamboo raw materials ay ginagamit sa furniture and handicraft. So, 25% nito ay ginagamit sa mga fish pen or housing construction. Yung 10% ay for the agriculture and ang iba naman yung 25% nito for other purposes. Ano po? So ngayon, dahil ganito nga yung statistic, ano, nakikita natin na very promising. Sabi nga natin, kung ang topic natin ay green to gold, so napaka-potential na industriya sa mga darating na panahon. Ano po? So ngayon, based dito, ang laki din na mga challenges na kinakaharap ng industriya ng bamboo sa Pilipinas. Ano po? Una, kulang na kulang ang supply ng bamboo natin as raw material for finished product. Pangalawa, kulang yung coordinated action para ma-ensure yung steady supply ng bamboo. Ano po? Pangatlo, so kulang din yung mga high-tech facilities na or machineries para i-process siya ang mga bamboo into engineered bamboo materials. Ano po? Tapos, napakakulang din ng market information. So, yun yung mga limitation ngayon o na mga challenges na kinakaharap natin. Tapos, yung substandard quality products, dahil nga sinasabi natin, low quality ng raw material natin, lack ng appropriate machineries, lack of high-skilled technician, and poor product designing. Pang-anim na kinakaharap natin dito, yung transport ng bamboo ay kailangan pa ng certification. Na samantalang dapat nga ang bamboo ay classified as grass. So yun yung pinoproblema ngayon natin kasi kailangan natin, halimbawa from plantation, itatransport mo yan papunta sa isang bayan, ay kailangan mo na din ng permit from SINRO offices. Ano po? So dito sa sa substandard quality ng product due to sabi nga natin low quality yung material, appropriate machinery. Halimbawa, sa Pangil Island, So ibinaba lang doon yung mga machineries. Pero napaka-abundant ng bamboo. Ang problema nila binaba, hindi train yung tao kung paano gamitin yung makinarya. Pangalawa, dahil nga din sa sinasabi natin na kulang ang support doon, halimbawa sa sentro, kailangan mo i-transport, kailangan mo kumuha ng permit bago i-transport mo muna yung bamboo. Tapos hanggang ngayon, ang daming ang magagandang makinarya, machineries doon, hanggang ngayon ay untap ang mga machineries o equipment sa pag-process ng bamboo. Ano po? So yan. Next slide po. Next slide po. Joy. Next slide. Next slide, please. Sige. So, ito yung natin, So, yung Bureau of Board of Investment, nagsagawa siya ng Bamboo Industry Development Roadmap. Ano po? Na sinasabi nga natin na ito ay magiging impetus at saka game changer na kailangan natin ng bigyan ng aksyon ng sama-sama at para ma-energize yung bamboo industry. Ano po? So, ito yung sinasabi natin na ang estimated number ng bamboo na required in the Board of Investment Inspired Bamboo Road Industrial Roadmap is 107 million na bamboo per year ang kailangan natin na ma-produce. Pero, nangangailangan din siya na sabi nga natin na 107,000 hectares. Pero, yung bamboo clumps, ang napoproduce lang natin per hectare is 1,000 clumps lang per year. So, ang daming backlog pa rin. Halimbawa, kung magpo-propagate tayo, so kulang na kulang pa rin yung base sa pangangailangan ng Board of Investment doon sa Bamboo Industry Development Roadmap. So napaka-potential din na mag-create o magsagawa ng mga nursery
ng mga bamboo clumps para masuplayan itong based sa target ng Board of Investment, di ba? So yun yung ano natin. Kaya sinasabi natin na ang bamboo industry ay ini-encourage na maging sustainable economic, most especially na para mag-geared ito doon sa mga rural livelihood o ng mga local farmers natin. Diba? Sige, next slide po. So ito yung benefits ng bamboo ano sa in environmental way. Ito yung benefits niya. So may 21.10 tons ng carbon dioxide ang sinisequester niya per year in every release even after nung harvest. Ano po? So pinupurify niya yung air na binibigyan ng 30% ng oxygen than other than the flora in the world. Ano po? So, pangatlo, na benefits niya, nagiging forest canopy para ma-prevent itong mga evaporation ng mga sapa no ng stream. Apat, inaalaw niya yung dispersion ng raindrops kumbaga minimitigate niya yung soil erosion, no? So hino-hold niya yung tubig para hindi siya mag-create ng soil erosion. Panglima, kumbaga may pinaka malaki mataas na water storage capacity ang bamboo. So bago niya i-release to, paunti-unti niyang rini-release to during dry season ang tubig na galing sa bamboo, no. Pang-anim, ang benefits ng bamboo is organic, as a natural antibacterial agent na inaalo nito na lumaki kahit hindi mo siya ginagamitan ng pesticide o chemical fertilizer ang bamboo plant. Ano po? Pampito, ito ay nagiging sustainable, kumbaga generate itself from the nod, replacing crop naturally without the need for replanting or crop rotation. Panglima, renewable siya kasi napakabilis niyang lumaki, So, kumbaga kaya niyang lumaki ng 1 meter a day ang bamboo, ano po. So mamaya titingnan natin yung paano siya mas ma-explain ko sa susunod na mga slide yung pagiging sustainable niya, unlike doon sa mga wood o sa mga kahoy na tinatanim natin. So next slide. Next slide please. So ito, ginawan din natin to ng comparative sa tells niya versus duman sa straight o surpassing So kung sa strength naman, sa lakas, titingnan natin ang bamboo kaysa sa wood. So, mas malakas siya doon sa mild steel, kung saan may compression strength siya nung concrete, An inches of bamboo can hold 7.5 tons of weight. Di ba? So, sa harvest time niya, so, pwede natin i-harvest siya ng 3 to 5 years. So, nag-grow siya ng 2 inches per hour. Unlike nung softwood, 10 to 20 years, yung hardwood, 20 to 25 years. Po? Sa earthquake naman, ang bamboo ay nagbe-bend lang siya o nagsiswing. Depende sa pagka-construct mo niyan. So, kung i-build itong properly, na kaya niya na mag-stand ng 7.5 intensity na lakas. Po. So, na-experience na siya within doon sa Costa Rica. So, same level ng intensity ng wood. So, ang level niya, so medyo mahina sa wood. Sa indoor quality, air quality, ang bamboo ay kaya i-treat niya sa natural solution. So, lumalaki siya ang bamboo na malapit sa bahay, sa entrance, para magkaroon ng quality air. So, pwede mo siyang itanim doon sa harapan ng bahay mo o gilid. So, yun. Sa naman, sa indoor, sa growth location,
So may 1,500 species na kumbaga ano siya, tumutubo siya doon sa mga iba-ibang ecosystem na kahit siya doon sa temperate or tropical na areas, ano po, um, na pwede din siya doon sa napakataas, so nasa 12,000 feet ang elevation, pwede din siya tumubo. So dalawang klase kasi to. Kapag ang bamboo mo ay itinanim mo sa tabi ng riverbank, ang bamboo mo is manipis at saka mahaba yung nude. Pero kapag nasa ano siya, upland, so konti yung tubig niya, ang result ng bamboo is mas makapal at maiksi ang nude. So yun yung kumaga kahit siya saan itanim, pwede ang bamboo. Ano po? Next slide po. Next slide. Sige. So ito po yung ano niya, yung tensile strength ng bamboo. So kaya niya po ang 3,200 kilogram per centimeter na kaya niya i-suppress ang timber at saka ang mild steel. No? So, yan. Next slide. So, ito, comparison between bamboo and steel. No? So, ibig sabihin, sige. So, yung modules ng nung elasticity niya, no? So, yung bamboo ay nasa 2,000, the same din siya, 2001 ang steel, ano? Sa compressive strength niya, nasa 62 hanggang 6.2 hanggang 9.5 ang ang bamboo. Ang tension strength niya is 114 hindi, 14.8 to 38.4. So sa bending niya, mas maano ang bamboo na pwede mo siya mas i-bend na hanggang sa 27.6. Samantala yung steel, nasa 14 lang siya. Yung shear strength niya is 2.0 at saka 9.2 ang steel. So kung ibig sabihin, kung titingnan mo, so comparative na ano natin dito sa bamboo at saka steel, bamboo pa rin ang pinakamalakas kaysa sa bakal. Sige, next slide po. So ito naman yung ano natin, para makita din natin yung growth rate at saka productivity ng bamboo, ano po. So makita mo siya na kumbaga etong mga kahoy na to, so yun yung growth rate niya, halimbawa for 1 year, may 3 years, 8 years, 15 years, 60 years old, gano'n. So ito yung kahoy, mga wood. So ngayon, kung titingnan natin, yung growth ng bamboo ay napakabilis. So mas lalong-lalo na yung kapag sinabi naman natin sa carbon sequestration annually, yung bamboo ang pinaka marami na sinisequester na carbon, So yun yung next slide please. Next slide. So ito na yung mga species na nandito sa sa Pilipinas na bamboo. So yung balik mo. Back po. Back po. Hindi, isa pa. Ka na to. Sige. Sige, balik doon sa Kawayan Tinik. So ito yung bayog, Sige. So ito yung Kawayan Tinik, So ito yung usual na ginagamit natin. Halimbawa sa particular sa Kamsur, ang dami nito Madaanan mo diyan sa Bula, sa yan, sa area na yan, hanggang sa kahit sumiksik ka sa gilid ng pili, ang daming kawayang tinik, So ito yung usually at saka pinaka-common na ginagamit natin sa pagko-construct ng mga building. So ito naman yung butong. So meron din tayo dito na butong na tinatawag. So ito yung manipis. Ito yung ginagawa natin ng mga sawali, Pero itong giant bamboo, ito ay mas marami to sa Cagayan de Oro at saka sa Davao o tsaka Bukidnon. Pero
kung titingnan mo, kasi based sa experience ng kawayan tinik at saka giant bamboo ng Davao, kasi mas kumbaga itong locally na kawayan tinik ay dito yan sa atin locally na talagang marami. Pero mas malakas ang kawayan tinik in terms kapag pinapatubo siya, lalong-lalo na ang Bicol region ay palaging binabagyo. Samantalang to, nung itinanim yung giant bamboo dito sa atin versus nung kawayan tinik, mas madaling maputol ang giant bamboo. Kumbaga, napakaano niya sa ano, lalong-lalo na kung buhay pa siya, nasa ano pa siya, nakatanim pa siya, mas madali siyang maputol kaysa dito sa kawayan tinik, itong giant bamboo. So may nag-experience na akong kaibigan na nagtanim din nito na nung binagyo, halos naputol yung kalahati. Pero yung kawayan tinik niya, nakatayong-tayo pa rin. Next slide please. So itong bayog, mukhang ang kamsur marami din bayog eh. So pwede din siya ginagamit for furniture. So kuminsan ito ay napagkakamala ng kawayang walang tinik. Yung parang marurugi ang tawag nila, ano. So itong kaichi, so ito yung ginagamit na sa mga agricultural, paggagawa ng mga trellis, mga pambakod, so ito yung ginano nila. Yung bulo or butong, the same din yan, yung so ginagamit natin ng mga pang-wall, mga sawali, yun yung pero hindi pa dito na-explore na mas maganda din gawin na roofing. Instead nung sawali, pwede din siya gawin na roofing. So makita mo yung mga sa Bamboo, sa Bali, pero meron na din tayong ginamit natin to. Ginamit na to sa Isabela, sa isang rainwater harvester na ginawa siyang bubong, no. Sige po, next slide. So ito po, ito ay mga mas ito mga species na to ay pang decoration o pang interior decoration sa loob ng So hindi siya matatag hindi siya posible na gamitin as structural pang paggawa ng building. Sige po. Next slide po. So ito. So marami nito din itong golden buho. So puro yan pang interior o pang pang sa garden. Po. Next slide po. So ito, ang din ng bamboo, kanina na-discuss na din natin yan, na ang bamboo is pwede din siya pang architecture at saka urban design. So nagiging windbreak siya, noise control. So ito pwede din mga buffer zone na pwede gawin. Halimbawa, sa kabila niyan, na lugar yan, may mga ng mga manok. So pwede din siyang gawin ng buffer zone. So soil erosion, so na-discuss na natin ito kanina, no? So ito ay tinalim sa gilid ng highway para maging siya, pang ng pollution ng noise. Po. Sige po, next slide. So ito yung purpose niya, no? So sa environmental temperature or cooling or quality oxygen, so ang bamboo ay nagbibigay ng 35% na more oxygen than the other na mga flora. So bamboo is a natural portable air filter. So ito din yung nagsisequester ng 12 ton of carbon dioxide per hectares. So yan. So next slide dito makikita natin yung so yung air quality is good. Air ang satuyang inihingang hangin, kumaga alkalize na siya sa ating katawan. Po. Next slide po. So ito yung barometer natin. Kapag nakita mo to na mga insekto na to, ibig sabihin napakaganda ng quality ng oxygen na nakapalibot sa iyo. So yan, next slide please po.
Sige. So, ito po yung ano, sabi nga natin na kumbaga 80% nung ano, nung soil ay binabind ng bamboo, ano. Tsaka minamulch niya din, nagre-reduce siya ng turn off tapos mga remediate nung poor soil. So, ibig sabihin, pwede din siya na maging soil builder ang ano, bamboo, ano. So, sa water runoffs naman for agricultural field, so naano niya linilinis niya yung mga fertilizer na galing sa mga umahan, no, sa mga sakahan para i-ano niya, filterize niya yung tubig ng mga sapa, ano. Tapos pangatlo, napakataas ng nitrogen na kumbaga para ano yun siya, i-absorb niya yung water para doon sa water waste treatment, ano. So pwede din ang bamboo na i-charcoal para mas effective din siya pang ano, pang treatment, ano po. Next slide po. Sige, next slide po. Next slide. So yung last slide na yun parang ano ang contribution nila, no. So ito yung ano na pwede din po siya kasi alam mo naman natin ngayon na pinagbabawal na yung mga pagputol ng kahoy, paggawa ng uling. So ito yung pwedeng the best alternative din ng mga farmers natin na paggagawa ng mga bamboo charcoal, ano. So mas malakas siya. So nakakapag-purifies din siya ng ano, ng tubig. Pwede siya i-pulverize or other magawin na charcoal briquette. So yun yung ano. Sige po, next slide. So ito naman, ang bamboo ay pwede siyang utilize na mga lightweight construction materials, ano. Halimbawa to, itong na-design to sa ano sa right side, ito yung emergency shelter nung ano nung University of San Carlos sa Cebu, no. So yun, next slide. So makita mo yung bending, ano, so high bending strength na napaka-ideal ng material para doon sa maging typhoon resilient ang ano mo, ang isang building. So ito ay sa Seri Pavilion, so World Expo 2000, ano. Sige. Sige po. Next slide. So ito Bangladesh, ano. So ito ay isang simpleng housing sa Bangladesh na sinabi nila na earthquake resistant design. So meron naman to ngayon na dito sa Philippines ay may isa din na NGO na gumagawa nito, yung tinatawag nila na base na foundation na gumagawa ng mga low cost housing, ano, para gawin sa mga relocation. Ano po. Next slide po. Next slide. So ito yung mga ano, mga halimbawa ng mga tulay, ano. So ano siya na kumbaga ginamit ang bamboo as mga bilang materials doon sa tulay, ano. Sige, next slide po. So ito. So nakikita niyo yung mga design na ano, ito ay sa Thailand, ano. So ginamit din siya as materials ng paggawa ng mga tulay, ano po. Next slide po. So ito yung mga structural form, ano. So ito yung may geodesic na ano, structure using ng mga dome, ano. So kumbaga may mga innovation na siya na ginamitan ng mga bakal na, ano. Sige, next slide. So ito. Ang design kasi na to ay parang inano niya sa maging resilient siya sa earthquake at saka typhoon. Kaya mga dome type ang mga design nila, ano po. Sige, next slide. So ito ay isang design na kumbaga napaka-ambitious nung design na sinaluan na siya ng metal, ano. Para yung bamboo ay hindi nakalubog sa puting o mas nakaangat siya. So the more na nakaangat siya sa lupa ang bamboo, the more na
hindi mas matagal ang ano niya buhay o lifetime ng bamboo. Ano po? Sige po. Next slide po. So ito, pwede siya maging double beam, ano? Yung fiber niya, pwede siya maging double I-beam, ano? So isang uses pa yan. Pero ito ay bamboo engineered ano na. So kailangan mag-require na nito ng mga equipment, machineries to produce nitong ganitong klase na bamboo fiber na beam. Ano po? Next slide. So ito yung mga bamboo walls ano. So mas may ang iba mas maganda pang ang pagkagawa sa atin eh. Ano po? So ito ay mga bamboo walls na traditional na minsan na makikita natin sa itong sa gitna sa mga rural areas ano. So karamihan dito itong nasa right side na may pula ano. So karamihan pinoproduce to ng parting Samar at saka Leyte, no. Sige, next slide po. So yung bamboo ay isa din na kumaga tingnan natin napakaganda siya para gamiton na maging interior ano. So lumalabas yung creativity na ano nung paano niya i-utilize yung bamboo. Sige, next slide. So ito yung ano sinasabi ko kanina na kung magma-mass produce, so kailangan natin ng mga equipment o machineries nito. Lalo-lalo na yung mga naggrupo na gusto mag-produce ng mga engineered bamboo. So kailangan tong mga splitting machine. So meron siya na automatic na by electronic at meron din siyang splitting machine na pang manual, mano-mano. No, ito yung nasa baba, nasa right side nasa baba. No. So yun yung kung papataasin mo yung production ng bamboo. So ito yung mga required na kailangan ng mga grupo o ng mga farmers na gusto pumasok sa bamboo industry. Po. Sige po, next slide. So ito ay isang parang scale model na ginawang bago nila igawa sa building. So nagagawa sila ng mga scale model muna. Para dito muna nila nakikita kung paano aayusin ano mga pagbabago para doon bago nila gawin sa actual na construction ng building. Ano po? So always meron silang scale modeling muna na maliit. Na po. Sige, next slide po. So ito yung yung bamboo ay sabi nga natin na traditional na ginagamit natin yung anahaw, yung nipa at saka yung mga talahib. So ito yung iba-ibang design ng ng bamboo roofing ano. So ito yung parang sinalsag lang sa baba. So mas malinis siya parang tigula type ano. So yun yung So next slide po. So ito yung mga mga fixtures na pwede magamit sa bamboo ano. Sa loob ng mga bathroom. Next slide po. So ito yung mga bathroom amenities. Next slide. So ito, kumbaga napakataas. So kahit noon as traditional na ginagamit natin ng scaffolding sa pag-construct ng mga building dito sa sa Kamaynilaan. Karamihan dati noon ay ginagamit natin mga bamboo. Pero hanggang ngayon, ginagamit pa siya sa ibang bansa na maging scaffolding, So, yung bamboo pa rin ang mas nila, piniprepared kaysa doon sa mga metal na scaffoldings. The next slide. So, ito yung design nila sa isang sa Bahamas Airport na structure na. Next slide. So, yan. Ito yung mga next slide. So, ito yung mga bamboo inspired na. Ito, hinahanap ko to hanggang ngayon, hindi ko pa to nakukuha kung saan to sa Kamsur, ay sa Kamsur, na may bamboo school na sila. So, hindi ko pa ma-identify kung saan yan. Sige. Thank you. Next slide po. So ito, ginamit din siya na ang Plantation Bay kasi ito isang napakalaking din, tourist destination tapos sa Cebu,
plantation base. So napakaraming mga bamboo structures. Next slide. Sige. So yan. Next slide pa. So ano siya, mga bamboo inspired. Sige. Next slide po. Sige. So ito yung ano lang, ito ay kakatapos lang namin gawin to. So kami yung nag-design and build nito. Ito yung farm ng Selveranza Farm na mukhang nagpapa-accredit din to dito sa ano sa ATI as maging learning school. So inuna muna namin yung building. So ang tawag namin diyan ay Solabiento building, no. Di ba? Next slide po. So ito ay anong nasa Kabyukid Foundation pa ako. So ito yung community-based learning resource center, tinatawag namin Tumana sa Tiwi. Hanggang ngayon nag-i-exist pa tong Tumana. So ito ay two-story noon na kumaga inspired siya ng mga bamboo, no. Pati yung walang ginamit na bakal dito. Kahit pako wala. So lahat siya bamboo, no. Okay, next slide. So ito yung ano ito ay sa Kabyukid Foundation sa Santa Rita, Nueva Ecija. So ito ay ginawa ng mga estudyante na nag-aral sa bamboo. So naging part din kami diyan sa during nung carpentry ng bamboo. So, kami din yung mga nag-set up at nagtayo nitong mga tent house. Sige po. Next slide. So ito yung rainwater harvester na gawa sa bamboo. Ito ay nasa Isabela po. Gawa din namin to sa ano sa Kabyukid Foundation. Okay, thank you. Next slide. So ito yung ano, tingnan natin yung ano, yung microscopic image ng bamboo. Kumaga napakasiksik ng mga ano niya. No. So yan yung microscopic image ng bamboo. So next slide po. So yung bamboo is made out of thin straw na pinagsama-sama po siya. Maliliit na straw, ano. So yun yung composition ng ano pakaano ng bamboo. Sige, next slide. So ito ay sarang ano itong kung paano pinaplat siya through heat press, ano po. So may heater siya para para ito ay part ng paggawa ng mga engineered bamboo materials, no. Sa isang process din siya. Yeah, next slide po. So ito na yung mga heat press bamboo na pwede siyang maging tiles, bamboo tiles na pwedeng gamitin sa pang-flooring or mga panel, bamboo panel po. Next slide. So ito ay ang bamboo ginamit din sa sa Peru. Kumbaga mas bamboo pa ang mga materials nila sa housing, no. Next slide. So paano natin magagamit yung bamboo, ano? Una ay kailangan natin pumili, no. So kailangan natin ano ba yung specific bamboo na kailangan natin for the specific purpose. So hindi lahat ng bamboo ay pwedeng gawin for structural. Hindi lahat ng structural bamboo ay pwedeng gawin sa furniture. Yan yung natin. So pag ina-harvest po natin siya, ensure lang po natin na ang life ng buhay ng bamboo ay nasa 3 years old na po siya. So yun yung dapat i-harvest natin. So dapat pakatapos to ng rainy season or beginning ng dry season para yung starch at sugar niya ay nasa mababa. At saka yung moisture niya ay napakataas. So yun yung natin. Next slide. So yung harvesting kumbaga may din siya sinusunod, no.
Para kung ano daw, kung pag i-harvest mo siya na mababa yung start content niya, so kailangan daw ay nasa last quarter ang buwan. Between 16th and 18th day after the full moon. So yun yung harvesting time. Tapos ginagamitan din siya ng photosynthesis time ang pag-harvest. Bumababa ang start content ng bamboo between 12 midnight at 6 a.m. So doon siya magandang i-harvest ng bamboo. Yan ito. Sige, next slide. So dito, ang treatment ng bamboo, the best mo siya na treat, bibigyan ka ng mas mahabang oras o time. Ano po? So, halimbawa, may transpirational treatment method, may direct emission method, may emission with boiling solution, or carrying of bamboo or waterproofing. One, transpirational treatment method, itong sinasabi natin na doon pa lang pakapitas mo ng bamboo doon sa site, pwede mo na agad siya na ibabad doon sa solusyon o borax or something na po. So, itong direct emission methods, naglalast din to na mga, halimbawa kami, ang traditional na ginagamit namin ng treatment ng bamboo ay binababad namin siya for almost 2 weeks to 3 weeks doon sa dagat para yung lifestyle niya ay mas lalong humaba. Tapos yung may ano pa din may isa pa din yung transitional treatment method, yung pressure, linalapatan siya ng pressure yung bamboo para ilabas niya o isukan niya yung sugar at saka starch. Kasi yun naman ang mas madaling masira ang bamboo kapag maraming starch at saka sugar dahil siya yan din yung kikinakain at pinapasok ng mga insekto. Yung mga bukbuk, yun yung pagkain nila. Kaya yun madali masira yung bamboo. Pero pag na-treat mo na siya, maglalas ng 25 to 50 years ang bamboo na inaano mo. Sige. So ito yung immersion sa boiling solution. Binababad din to na sa borax o bora na chemical. Tapos sa ilalim niyan may gatong pinapakuluan ng 2 to 3 hours para siya ma-cure ang bamboo. Sige, next slide po. Pero bago mo po siya i-treat ang bamboo, kailangan mo palagi siyang bubutasan hanggang doon sa dulo ang bamboo. Dahil dito para tumagos yung mga borax or salt water doon sa pagbabadan mo, no. So ito yung sa baba, ito yung sinasabing water immersion o leaching, So binababad siya sa tubig na pwedeng gamitin na hinahalo yung borax at saka bora. O perla. So yun yung mga Okay, next slide po. So ito yung emission with boiling solution. So ini-immerse mo sa boiling solution na may natural soap, itong perla, sili, garlic at saka borax o boric acid about 2 to 3 hours. So yun, tapos let the bamboo stay immersed for 3 days, then air dry mo na, patayuin mo na sa Next slide. So ito na yung niya, curing or storage. So kailangan naka-elevate siya, nakaangat siya sa lupa. Hindi dapat siya magkaroon ng moisture para muling atakihin siya ng mga insekto, Okay. Okay, next slide po. So dito naman sa propagation, So sa propagation ay may 3 methods na usual na ginagamit. Ito yung isa, excuse.
Yung isa yung clamp cutting, ano? So, ang sabi nga natin dito sa clamp cutting, so kailangan natin una yung gagamitin natin na tools ay dapat na naka-sterilize siya, ano? So, kailangan niya ng at least 2 nudes. Tapos slanting siya, ano? Ang cutting niya sa baba is 45 degrees at then sa taas 45 degrees din. Then pwede natin i-apply siya ng mga hormones na mas madali siya ma-root, ano, magka-root. Next slide po. So yan. So ito, ibabaon mo lang itong picture na isa na binaon siya, ano, na nakabaon yung isang nude. Diba? So yan. Tapos, didilig-diligin mo siya. Then, dapat palaging lalagyan mo ng tubig. Kaya may sobra, di ba? Sa after na nude, may cutting siya para bubuhusan mo ng tubig na hindi siya mawawala ng tubig para madali siyang tumubo. So, yun. Tapos, pag may ugat na mga 2 to 3 inches, pwede mo na siya ilipat sa lupa. Pero doon muna siya sa potting. Tapos, hindi dapat siya naka-expose sa sunlight. Wala siya direct exposure sa sunlight. After 4 months, pwede mo na siya ilipat sa isang kung saan mo siya designated na tataniman. Next slide po. So, yan. So, ito naman, ang tawag namin dito na method, yung keep cutting in water. No? So, ibig sabihin, kakat ka pa rin ng mga at least 8 inches, ibababad mo siya sa tubig, every 2 days, papalitan mo ng malinis na tubig hanggang sa magkaroon siya ng ugat. So, 2 to 3 inches pa rin bago mo siya ilipat sa isang pot. Sige po, yan. Next slide. Ang method 3, pwede natin yung sa ugat. Di ba? So, magkakat ka lang naman dito ng ano, tapos ilalagay mo siya sa ano, at least ang 3 cm ata yung deep nito, tatabunan mo ng lupa, tapos didiligin mo siya. Pero dapat naka-expose siya sa sunlight para lumabas agad yung ano niya, yung dahon. So, yun yung 3 method. Yung isa yung clamping method, pangalawa yung sa tubig siya, pangatlo sa ugat. So, yun yung 3 method na ginagamit para mag-propagate ng mga bamboo. Ano? Sige po. Next slide. So, yun po. Salamat. Ano? Kumaga, bambuhay. Diyos mabalos. Thank you very much, Sendoga Boss. So, kung may mga kahaputan, may mga pagkaklaro, so pwede naman po na masimbag ka po. Yes po, maraming salamat po Sir Jose sa Yes. pagbibigay ng clear online viewers na mga nanonood ngayon. Kung may mga questions po kayo, please feel free po to type sa ating Joyka, may feedback po. Joyka, pa low volume po ng isang laptop. Okay na po, clear na? Okay na, clear. So sa ating online viewers na still kumakapit sa online seminar na ito, kung may mga questions po kayo, please feel free to type your concern or question dito sa ating comment section. Actually, kanina sir, may mga questions na pong bumuhos sa ating comment section. Basahin ko po yung isa po dito. Okay po. From Miriam Orque, paano po maka-access ng technical support ninyo to join po
supply the demand of bamboo? I am a farm manager po. Sige po. Yung technical. So, ano naman open naman kami. So, through ano na lang ata kasi napakabilis na din ng technology, information technology. So, pwede naman magpalitan ng kuro-kuro o mga technology through messengers or pwede naman gumawa ng GC para sa iba pang mga queries, no? So, baka din kasi darating na mga susunod na mga buwan, mukhang mabubuo na yung Bicol Bamboo Cooperative para mas pumokus siya doon sa propagation, sa designing at saka sa pag-build ng mga structure na i-showcase ng mga bamboo building. Okay na po. So, may share po dito si Mr. Sherwin Kanya from Albay. 4H po natin siya. Isa po sa nagiging problema po namin sa pagkakaroon ng maraming bamboo trees, nagiging panirahan po ng mga daga at mga ibon. So, nagiging hideout siya ng mga peste sa farm. May share po. Actually, actually hindi siya problema. Bakit? Unang-una, yung bamboo ay kumbaga nagaan siya ng carbon dioxide, di ba? Ibig sabihin, napakaganda ng lugar niya kaya siya linalapitan ng mga ng mga insekto o mga hayop o mga ibon. Kaya lang, ang kailangan lang talaga nila diyan ay palagi nilang linilinis yung sa baba ng bamboo. So, ang iba kasi, pag nagtanim ka ng bamboo, hinahayaan mo na siya hanggang sa dumami at naging madumi yung hindi mo linilinis yung palibot ng bamboo na yan. Hanggang sa pinaka-worst niyan ay pahamaya na yan ng mga ahas. Di ba? So dapat ay hindi lang pagtanim kundi ay linilinis din yung niya. Tinatanggal niya yung mga lumang dahon, yung mga luma na bamboo na pinutulan na bamboo. So yun yung sa maintenance din ang kailangan pala para hindi siya pamahaya ng mga piste na sumisira doon sa mga ng farm ng mga magsasaka natin. Next question po from Jason Celedonio Bermejo. What is the proper way for propagation of bamboo grass? Yun nga, di ba diniscuss na natin kanina? May tatlong klase ng propagation. Halimbawa, yung clamping, yung sa water, at saka doon sa renesome, di ba? Sa ugat. So yun yung proper way ng propagation ng bamboo grass. Halimbawa, doon sa clamping, ay doon sa cutting, so i-maintain mo lang doon yung tubig every 2 days. Huwag mong hayaan na yung ulan mismo yung magdilig sa kanya. So every 2 days, kailangan mong binubuhusan din ng tubig. Tapos, siyempre, ang pinakaano doon ay hindi siya direct exposed sa sunlight. Kasi madali siyang mamatay yung bamboo. Okay, sige. Next Sige po. question po from Al Francis Bornilia Mendoza. For HR din po natin siya from Albay. Hello, Al. Ang kanyang question po is, if ever po i-propagate, how long will it take for it to be usable po? Kumaga sa kung bago mo siya ililipat doon sa lupa na mismo, sa permanent na tataniman mo, it will last to 3 to 4 months bago mo siya ilipat doon sa tataniman mo na lugar. Parang doon mo na siya sa first 3 months niya, doon mo na siya sa nursery mo. Ganon yung system nun. Okay. Okay na po. So, next question po from Perseveranda. Ilang beses kada araw bubuhusan ng tubig, sir? Every 2 days. Every 2 days. Okay.
Next question po, from Sherwin Kanya, very active si Sherwin. Gaano kahaba po ang cutting? Mga 10 inches. Basta may dalawang nude. Di ba may dalawang nude? Tapos, sa taas ng nude, mga 2 inches, 45 degrees ang cutting. At the same din sa baba ng nude, mga 2 inches din, i-cut din ng 45 degrees. So yun yung natin, prepared. Pero meron naman dyan, ma'am, pwede natin i-shade. Mas accurate dun sa sa slide natin. Okay. From Caroline Aguirre, may question po kasi siya na magbibigay daw po ng presentation. Yes po, you can type your email ad po and then isisend ko po sa inyo later on yung presentation po ni sir. So okay naman po yun kay sir. And then may question po dito si Mr. Daniel Bragais. Apart from kawayang tinik, ano pa po yung mga bamboo species na appropriate sa soil type ng Camarines Sur? One is, di ba meron maraming bayog dyan Amsur. Tapos yung, ang bamboo kasi species, ay hindi naman namimili ng mga type ng soil. Kahit sa ano siya itanim, tutubo at tutubo yung bamboo. So yun yung natin. Pero yung kung timber ang pag-uusapan, pwedeng kawayan tinik, pwedeng iron bamboo, pwede siyang giant bamboo. So yun yung mga possible na pwedeng kung gusto mo na pang negosyo sa darating na panahon. Kasi 3 to 5 years pwede ka na mag-harvest. Unlike nung kahoy, ang bamboo 3 to 5 years may ma-harvest ka na ng kawayan. Pero hindi siya nauubos, diretso-diretso pa din ang tubo niya. Unlike sa kahoy, papatubo ka ng 30 years to 25 to 30 years, pag pinutuloy mo yung wala nang tutubo. Di ba? So yun yung advantage at disadvantage kung bamboo mas ang itatanim mo. Okay na po. Next question po from Lisa Marie Cas. Sir, halimbawa po may mga mag-engage sa bamboo farming. Meron po ba tayong market in case na abundant na yung supply? And alin po yung variety ang pinakamagandang padamihin? Kung sa export, kung export ang natin, yung giant bamboo, yan ang potential sa market. At saka yung iron bamboo. So yun yung usually na ginagamit sa engineering bamboo. Ngayon, kung kaya nga sabi nga natin na may kulang tayo ng almost 20 million na bamboo pole per year. So yun yung natin. Kaya makita mo ngayon, ang dami nagkakandara pa para pumasok sa industriya ng bamboo. Dahil napakalaki ng potential at napakalaki ng demand. Okay po, thank you. Okay po. Next question po from Tristan. Mga ilang taon or years po ba ang matured stage ng bamboo na maaring gamitin as material sa paggawa ng kulungan or bahay or etc.? Thank you. 3 to 5 years. Pwede na siya i-harvest. Okay po. 3 to 5 years po. So pwede na siya i-harvest. So ibig sabihin, mature na yan na bamboo. Okay po. Next question po from Alberto Ang. Follow-up ko tungkol sa paglilinis ng ibaba ng bamboo. Ano po ba ang proper waste disposal ng mga natuyong dahon? Siyempre, kasi din yan, kung gusto mo talaga organically, so pwede kang gumawa ka ng composting para ma-utilize at magamit mo pa din siya as fertilizer. So wag mong susunugin. Diba? So yun yung dyan. Or halimbawa, yung mga dahon, so may mga crops na pwedeng gawin, na mga handicrafts na pwedeng i-disenyo na mapakinabangan. Yan po, thank you.
Okay po. From Yapelse Veranda, Sir, paano po ang proper na cutting pag nag-harvest ng bamboo at kung gaano kadami ang pwedeng i-harvest? Depende po 'yan sa sa maturity nga. Sinasabi natin, palagi natin tinitingnan yung pinaka-matured bamboo. Kasi ang bamboo ay hindi naman 'yan sabay-sabay na tumutubo. So may mga nauna diyan, may mga nahuli. So ang pinaka-ensure diyan na ma-harvest mo yung matured. So, hindi mo naman talaga siya ikakat lahat. Kasi pag kinat mo yan lahat, may diyan, hindi pa matured na bamboo na which is mas madali din masira. So yun din naman yung napakamatanda, yung pinaka-matured ang ang i-harvest mo. Yung mga 3 to 5 years, yun yung ideal na pwede i-harvest. Okay po. So, next question po from Daniel Bragais. Ano po ba yung mga bamboo species na advisable or suitable for indoor landscaping or lawn landscaping? Yung ang dami doon na halimbawa kanina yung mga golden yellow bamboo, golden bamboo. So marami yan, yung maliliit na so maraming pang landscaping. Halimbawa yung Chinese bamboo. So marami siya na kumbaga mas marami pang ang species dito tayo na pang landscaping versus doon sa pang construction na na bamboo materials na species, di ba? Okay po. Okay na po, sir. Ah. So, may question pa po tayo from Vinmar Rehemo. Sir, tutubo din po kaya yan sa may malapit sa tabing dagat o katabi ng palaisdaan? Actually, kahit sa tabing dagat, po siya. Kasi may tubig. So, the more na mas maraming tubig, mas madali siya tumubo at saka dumami. So, yun po. Next question from Lisa Marie Cas. Sir, saan po pwede makapag-request ng planting materials ng mga in-demand na varieties ng bamboo? Actually, sa ngayon, yun yung pinoproblema natin dito sa Bicol Region. So, may kasi may mga iilan lang pa lang na farmers natin ang nagpo-propagate. So, hindi pa nga siya, nasa propagation stage pa lang siya. Ang iba nga hindi pa naililipat doon sa actual niyang tataniman, no? So, kumaga sa daliri, mabibilang lang natin ngayon ang nagpo-propagate dito sa Bicol Region. So, ang dami din na kung gusto nyo, pero mayroon din sa mas marami yung ang tawag nun, yung giant bamboo sa Mindanao. May Surigao, Bukidnon, Cotabato, Davao. So nandiyan yung maraming mga giant bamboo. At saka yung iron bamboo. Central Luzon naman yung iron bamboo. Sige po. Okay, next question po from Pamurayan Sorsogon. Anong batas ang nagre-regulate sa labis na pagputol ng bamboo? Actually, wala pa. Wala pang batas na nagre-regulate. Kasi sabi nga natin, una, ang regulation lang is kailangan mo kumuha ng transport permit. Yun lang sa Senro o sa Penro. Pero yung regulation ng pagputol ay wala namang batas pa. Okay po. Next question po from Rodel Garbeles ng LGU Pili. Hello po. Meron po tayong available propagated bamboo na pwedeng bilhin ng individual or mga LGUs? Kung meron daw po tayong available na propagated bamboo. Wala pa. As of now. Mindanao area meron. Ang pinaproblema din sa Mindanao, nag-aagawan na ng propagate kasi kumaga nagtatarget din sila ng at least mga 100 hectares of ng land na tataniman din nila ng bamboo. So yun yung natin. Pero may mga available din sa through Facebook. Iba, isang araw nag-scout kami.
Mga 35 pesos lang per ano. Okay. Next question po from Daniel Bragais. Is it possible po ba to create program or social movements which will promote bamboo planting sa mga coastal areas ng Camarines Sur, for example, sa Municipality of Canacman? Pwede naman po. Pwede naman na bumuo kayo ng social movement na ang is to promote ng bamboo, no? Pero yung pagtatanim ng bamboo sa coastal areas ng Camsor ay napaka ano din, kumbaga suitable siya. So napakaganda din na area ng part na kasi pwede mo din siya na kung sa disaster risk reduction. So pwede din mo siya magamit ang bamboo para doon sa soil erosion protection, di ba? Pati din sa pagsangga doon sa mga malalakas na bagyo to lessen nung impact. So pwede mo siya ilagay ang bamboo. So okay, wala namang problema na nag-create at gumawa ng social movement. Kasi yung bamboo, sabi nga natin, 16 ngayon, makalawang araw, sa 18 is a World Bamboo Day. Tapos eto buwan ng bamboo day, buwan ng bamboo ngayon. Ang October, no? Ay September pala. Sige. So wala namang problema. Napakaganda nga na mas bamboo pa ang i-tree plant ay bamboo plantings doon sa mga coastal area kaysa sa kahoy. So mas marami ang benefits ng bamboo sa environment at doon sa mitigation ng risk doon sa mga areas lalo na sa mga flooded areas. Halimbawa, yung Kanaman, 'di ba may parang malapit to sa Bicol River Basin. So napakaganda ng pang soil protection ninyo doon. Thank you. Okay po. So may mga questions pa po ba tayo sa ating online viewers? I-type nyo lang po sa ating comment section and babasahin ko po yun and sasagutin naman po yun ng ating magaling na RP. So abusuhin po natin ngayon si Sir ng mga katanungan dahil mamaya mawawalan na po si Sir. Hanggang 5 lang po tayo. So meron pa pong follow-up question si Daniel Bragais. If we are to create social movements like bamboo planting for the purpose of disaster risk reduction and management, can we expect support po from concerned agencies? Actually, na din, halimbawa, DNR, halimbawa sa din, sa mga mitigation project na pwede nila ilabi sa mga LGU. Kasi may mga mitigation activity din na ginagawa. Or kung may social movement ka, pwede kayo mag-audience doon sa Disaster Risk Reduction Management Officer na i-incorporate sa mitigation activity nila o program ng bawat LGU yung bamboo planting. So pwede na din ang LGU ang mag-provide ng mga seedlings o mga cuttings na pwede itanim doon sa sa mga LGU. Diba po? Okay po. So, may questions pa po kayo sa ating resource speaker. Okay. Kapapasok pa lang pong question from Miriam Orke. Pwede po ba i-intercrop or windbreaker ang bamboo with cacao, banana and coconut sa upland farm? Pwede ko i-pair ang mangrove at bamboo sa coastal areas by the shoreline? Galing po yan kay Miriam Orke. Ang kasi in terms nung intercrop, so mukhang mahihirapan yung cacao, yung banana at saka coconut mo doon kasi parang sabi nga natin, unless ang pagtanim mo ng bamboo ay nasa dulo ng mga boundary nyo. Hindi siya nakahalang doon. Dapat nasa north side or southern part ng mga boundaries ng lupa, doon mo siya ilalagay. So hindi dapat siya nakakover doon sa kung saan nanggagaling ang sikat ng araw, pababa doon, paglubog, di ba? So nasa northern part at southern part ng boundaries ng mga lupa. Kasi kung i-intercrop mo, so hindi masyado na at maganda yung magiging ng kakao at saka banana.
kasi kinover mo na yung sunlight sa kanya. Diba? So sa mga boundaries lang kasi pwede ang bamboo at saka doon sa mga gilid ng mga ilog o mga sapa or creek. So ngayon, kung i-prepare mo yung mangrove at saka bamboo sa coastal areas, pwede din siya, uunahin mo yung mangroves area, ang second layer mo ng bamboo. So binasag, kung may disaster, babasagin nung mangroves yung malalakas na alon, at saka yung bamboo naman, siya yung babasag na malakas ng hangin para malesen yung impact doon sa communities. So pwede yun. Pero hindi pwede pagsamahin. So magka-iwalay na zone na pwede mo siya itaniman. Okay pa. Kuha po. Next question po from Junel Magallanes Garcia. Pag ang bamboo, sir, why di naman dikit sa coconut at cacao, di naman nakakasagabal when used as windbreaks? Yes. Pwede naman. Oo. Pwede yun. So, mas maganda nga yung bamboo as a windbreak. Okay. Next. Okay po, may mga questions pa po ba kayo sa ating RP? Please, i-comment nyo lang po sa ating comment section kasi may available time pa naman po tayo. And sasagutin po yun ng ating magaling na resource speakers. And isingit ko lang din po sa ating mga online viewers na hindi pa nakakapag-register sa ating link na naka-indicate sa taas po ng ating infographics ay mag-register na po kayo kasi isa po ito sa magiging basihan po namin sa pag-issue ng certificates. And of course, sa hindi pa po naglalagay ng kanilang pangalan, complete name and address sa ating comment section, please mag-type na po kayo kasi isa din po ito sa basihan ng ating pag-issue ng certificates. Okay po? May kinoment po si Miss Miriam Orke. Maraming salamat po, Mr. Romero, sa relevant answers. Super helpful po sa farm plan. Okay po. So may mga questions pa po tayo sa ating participants. Okay po. Mag-shoutout muna po tayo sa ating sa ating mga participants since nagpo-formulate pa ata yung iba ng kanilang questions para kay Sir. Okay po. So, i-shout out ko lang po si Miss Chrisley Arevalo from Pangasinan. Hello po, Ma'am Chrisley. And then Eva Manalo Caringal Vivas from Mindoro State University. Hello po, welcome po sa ating online seminar. Okay po. Jonel Magallanes Garcia from Quezon City. Hello po, happy watching. And nagsabi po siya, sir, na this is a nice topic, lalo na ngayong panahon. Galing po kay Jonel Magallanes Garcia. So sa mga participants po natin na humihingi po ng e-copy ng presentation ni Sir, i-comment nyo lang po yung email address niyo po sa ating comment section and then mamaya po isisend ko po yun sa inyong email address. Okay po. Sir, may question po tayo. Kapapasok pa lang galing kay Al Francis Bornilia Mendoza. With regards to ba doon sa watering of bamboo, is there wait lang po, nawala po yung question ni Al Francis. Is there a specific time po or is it okay if any time po iwa-water? Actually, ang bamboo ay hindi naman siya maselan na kumbaga mas kailangan nga niya yung may maraming tubig. Pero
ang sinasabi ko nga doon, kung magpo-propagate ka, dapat every 2 days mo lang linalagyan ng tubig para mas madali siya mag-absorb doon sa baba. Kasi parang ano din yan, sakahan, di ba? Parang para mas madali mo mapalalim yung ugat ng mga palay, minsan di ba tinatanggalan mo ng tubig. Tapos pag medyo may crack na, saka papapasukin mo naman yung tubig. So ganun yung dapat yung sistema doon. So makita mo na magdadry ng konti, saka ka maglalagay ng tubig. Kaya mas advisable nga doon, every 2 days siya dinidilig. Pero kung tinanim mo ang bamboo sa gilid ng riverbank, mga sapa o mga ilog, ay mas ano na, hindi mo na siya kailangan pang diligin. Ang mas ano pa doon, ang mas sinasabi pa nga natin, kapag pinopropagate mo yung bamboo, yun yung kailangan mo magdilig. Pero pag tinanim mo na siya after 4 months, tinanim mo na siya sa ano, continuous na yun, kahit di mo na diligin yun. Okay pa. Next question po from Bebelin R. Villacruel. Saan po pwede makakuha ng technology sa pag-process ng bamboo? Actually, ang ano sa pag-process ng bamboo, mukhang DTI pa nga eh. Sila yung, one time, nung nasa BUB ako, sa bottom-ups budgeting ng DILG, yung bamboo, alam mo yung dito sa may Agos na mga sa Bato, nakakuha sila ng mga equipment para doon sa shared facilities nila. Yung pang-cutting, yung pangbiyak. So marami siya na naibigay, planer. So DOST pa mismo. So ang kailangan lang is dapat organized para kumaga may legal personalities din yung grupo na bibigyan. Pero malabo ata sa individual. Pag individual po kang bibilhin mo yan eh. So mas DOST and DTI ang may capacity na mag-provide ng mga equipment, ng machineries nung para sa bamboo processing. Yan po. Thank you. Okay po, sa ating participants, may mga katanungan pa po ba tayo? Yan, abusuhin po natin ng mga katanungan si Sir. Kasi mamaya po, mamamaalam na po kami. Kasi hanggang 5 lang po yung ating time slot. So sa mga participants pong humihingi ng e-copy or soft copy ng presentation po ni Sir, mamaya po ay isisend po namin doon sa mga nagbigay ng kanilang email address. Okay? May shinare po tayo dito si Sherimer Cinco de Lara from San Andres, Bukid, Manila, Metro Manila, NCR region. Still watching. Ang ganda po ng topic na ito. Madami akong natutunan about bamboo. Okay, thank you. Maraming salamat po, Ms. Sherimer. Okay, may question pa po tayo dito from Arnold Manuel. Kanino kami pwede lumapit kung saan i-market ng tama sa price ang produce namin na bamboo? Actually, ang one is, ang local natin ay may demand. Ang tanong, taga saan po ba si Sir? Pero kung Bicol lang yan, may demand. Kasi ang daming demand ngayon ng mga bahay kubo, di ba? So, alos, nahihirapan nga yung mga producer natin ng bahay kubo. Kasi dahil sa pandemic, mas nauso yung mga farm. So, ang daming kailangan ng kawayan ng mga bamboo maker. Locally pa lang yan. So, yun. Depende si Sir kung asaan si Sir. Halimbawa sa Laguna naman, mayroon processing o treatment facilities naman diyan na namimili din ng bamboo. So bibili nila sa farmers, tapos ipa-process nila, iti-treat, tapos gagawa nilang Meron din nagdi-demand din yung isang NGO, non-government organization, na ang mas purpose niya is pabahay, mga housing project na with combination ng bamboo ang paggawa ng mga housing project nila. So yun yung may mga demand pa sa local. Yan po, thank you.
Okay po. May additional information po si Rodriga G. Aginsatan from Central Mindanao University, Musuan, Maramag, Bukidnon. Sir, on harvesting bamboo, kailangan din po na hindi lahat ng matured clumps na ang iha-harvest. Kailangan maging maliit po yung tutubo na shoots pag inubos po yung matured, as observed in a giant bamboo plantation here in Bukidnon. May additional information po si Rodriga G. Aginsatan. Okay po. Actually, totoo yun. Kaya sabi nga natin, di ba may pinipilian tayo na tatlong klase. Yung matanda, yung bata pa na at saka yung matured, ay yung medyo na pwede i-harvest. Ibig sabihin nito, yung pinakamatandang clams, yun lang yung hindi yung pinakamatandang clams, yun yung iiwan mo. Yung matured lang, yun yung i-harvest mo. Yung sa gitna, di ba may sa presentation natin, meron tayo dyan tatlo. Paano natin pinipili yung i-harvest na bamboo. So yun, tama po siya na yung matured, yung pinaka-matured na clams ay dapat hindi natitira yan. Yung harvestable lang dyan, yung nasa gitna na medyo matured. Hindi yung pinaka-matured. Di ba may matanda, bata, taka, yung parang sa gitna, no? Yun yung harvest mo. Tama po yun yung observation niya sa Thank you po. So may mga katanungan pa po ba tayo sa ating participants? I-comment nyo lang po yung inyong mga questions here sa ating comment section para po basahin ko po yun isa-isa. Okay? Parang naubos na ata, sir, yung mga questions. So with that, maraming salamat po, Mr. Jose Romero, sa pagbubukas sa aming isipan na maraming pwedeng gawin sa kawayan at sigurado po ako na through this seminar, yung ating online viewers ay mas naging interesado na mag-engage sa bamboo production. With that, I would like to award a certificate of appreciation sa ating resource speaker. So, i-share ko lang po yung aking screen. Citation reads, wait lang po, nagkaka-technical, lang po tayo, difficulty. Share screen ko lang po. Bago ko po i-award yung certificate, may mga pumasok pa pong questions dito sa ating comment section bago ko po i-award yung certificate. From Bebelin R. Villacruel, Sir, as a seafarer, nakita ko po sa ibang bansa po like Latin America, nag-produce sila ng mga clothes made of bamboo. Kapag mainit, nabibigay po ng cooling effect sa katawan. Best seller po sa kanila yung mga mattress, pillow, towel from bamboo. Possible po ba magkaroon dito sa Pilipinas? Ang name ng company is Cariloha. Actually, kung pupukusan, di ba? Kumbaga kumbaga may sinasabi tayo na bamboo roadmap, development roadmap. So baka dito ipasok na din yan na pag-produce ng ganyan na mga bamboo cloth ang tawag natin diyan eh. So kung nakaya ng Bicol gumawa ng pinukpok o sinamay, so kaya din gawin sa bamboo. Kasi may mga well-trained na tayo na naghahabi, di ba? So kaya nga gawin sa bamboo ay sa yung pinukpok na napakapino na ng tela ng galing sa abaka. So kaya din natin mag-produce niyan. So ang lang diyan is
paano tuturuan ng kumbaga ng bagong technology na gumawa ng cloth. Pero yung expertise sa weaving andito na sa atin, particular sa Bicol. May mga hobby tayo sa Benguet, sa Mindanao, di ba? So ano na lang, paano i-process into fine thread ang bamboo para makagawa ka ng bamboo cloth. Okay po. Okay po. Appreciation sa ating resource speaker. Citation read, Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5, ATI Bicol, ATI Bicol Admin Building, Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Awards this Certificate of Appreciation to Jose B. Romero for sharing his knowledge and expertise as resource person for 3 hours during the conduct of Bamboo, the Green Gold, held on September 16, 2021 at ATI RTC 5 Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Given this 16th day of September 2021, signed Elsa A. Parrot, Center Director. So, thank you so much po, Sir Jose, Thank you for very much po. giving Thank you us, po. Thank you po. yes po. Sa uulitin Thank you. po, sir. Virtual clap na lang po. Okay po. Okay No po. problem. Thank you very much. So, yes po. So, natapos na naman ang 3 oras nating talakayan. Sa ating online participants, huwag niyo pong kalimutan na mag-register sa pamamagitan ng pag-click sa Google link na naka-indicate sa infographics ng seminar na ito. Ito ay makikita sa aming ATI FB page na kung saan may mga kailangan po kayong fill-upan katulad ng RP evaluation form at feedback form. Ito po ang magiging basihan namin sa pag-issue ng certificates. Sa mga gusto naman pong mag-claim ng kanilang certificates, maaari po kayong bumisita sa aming tanggapan mula Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 5 ng hapon. At this point, to give us the closing message, i-share ko lang po ang screen sa aming Chief ng Career Development Management Services Section, as well as ang Training Specialist 3 ng ATI RTC 5, Dr. Franklin Del P. Isip. Salamat, Joy, kahit nabulol ka sa dulo. Anyway, sa lahat po ng umattend ng pagsasanay na ito, maraming salamat po dahil patuloy niyo pong sinusubaybayan ang mga pagsasanay ng Agricultural Training Institute. Lalo na itong training na ito, lalo itong pagsasanay ito, bagong-bago po ito. Naalala ko tuloy yung isang magandang haiku about bamboo. Sabi, grass is very small, but bamboo is the tallest, the giant of all. Actually, very giant talaga ang bamboo because ang bamboo ay isa sa pinakamagandang halaman upang makapag-provide ng oxygen sa ating atmosphere. Actually, it contributes 35% more than na binibigay ng mga ordinaryong puno. No? Kaya dapat talaga i-proliferate natin ang pagtatanim ng bamboo dito sa ating lugar. Ano? Kaya sana kagaya ng bamboo na yumuyuko kapag lumalaki na, no? Sana ibahagi natin ito. Yumuko tayo sa ating mga kaibigan, kasambahay, kapitbahay. Ikwento natin, ituro din natin ang mga bagay na natutunan natin sa maiksing pagsasali na ito upang mapakinabangan hindi lamang po ninyo, kundi na mga kapwa rin po ninyo magsasaka at inyong mga kapitbahay na willing din magtanim ng bamboo sa kanilang lugar. Ano po? So sa ngalan po ng aming Butihin Center Director, si Ma'am Elsa A. Parrot, ng aming Chief ng Technical Services, maraming salamat po muli sa pag-attend po ninyo na maiksing pagsasani na ito. Sana po ay nag-enjoy kayo at hanggang sa muli po, sa marami pa pong trainings ng ATI, naway makita po muli namin kayo. Maraming salamat po and God bless everyone. Maraming salamat po, Doc Ram, for that very nurturing message. So, sa ating online viewers na na-miss ang ibang part ng seminar na ito, maaari nyo pa rin balikan at mapanood ang ating episode ngayon sa ATI Bicol Sarabay Channel via YouTube live stream. Nagpapasalamat kami kay Mr. Jose B. Romero
na nakasama natin ngayong hapon na nagbigay ng hitik na impormasyon patungkol sa bamboo production technology. At syempre sa mga nakilahok at nakisanay sa atin mula sa iba't ibang dako ng Pilipinas at mundo. Maraming salamat po. Sa ngalan ng aming Center Director, Ma'am Elsa A. Parot, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa walang sawa niyong pagtangkilik sa ATI Bicol #Sarabay Channel. Learn at home at tandaan at i-share po natin ang mga hashtag na #StaySafe, #Follow Health Protocols. Together we heal as one. Diyos mabalos po sa Indogabos. God bless us all. Bye-bye po. Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon,
mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5.